Inalamahan ng ilang tsuper at pasahero ang pagbabawas ng distansya sa loob ng mga pampublikong sasakyan. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King! CJ, sa kabila ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa, mas pinaiklian ang distansya sa pagitan ng mga pasaherong sumasakay sa mga public utility vehicle. Araw-araw sumasakay ng bus sa Dagupan City si Airo papunta sa kanyang trabaho sa Rosales, Pangasinan. Dahil sa pandemya, hindi raw niya nakakaligtang magsuot ng face mask at face shield bilang pag-iingat. Social distancing talaga ang kailangan para at least kahit papano maiwasan natin yung pag-spread ng virus. Pero simula ngayon, pinayagan na ng IATF na bawasan ng distansya sa pagitan ng mga pasahero sa pampublikong sasakyan. Mula sa dating isang metrong layo, ginawa na itong 0.75 meter. Mandatory na susunod tayo sa safety protocols. Actually, yung pagbabawas ng distansya, nakaakibat niyan yung may additional na safety protocol tayo gaya ng pagsusot ng face shield. Mandatory na yon. Kung dati nasa 31 ang kapasidad ng bawat bus na tulad nito, ngayon daw nasa 45 na dahil nga sa pagbabawas ng distansya ng mga pasahero. Pero ang ilang tsuper, bagamat mas dadami ang kanilang may sasakay, hindi sila pabor sa kautusan. Okay na yung ganito kasi mas safety. Kaya lang, yun lang sa pasahe lang. Siyempre, talagang kung sana, talagang dagdagan na lang ng ibang mga pasahero. Okay. Maging ang ilang pasahero, nangangamba rin sa kanilang kaligtasan. Siguro po, mas okay sana kung ganito muna kasi dumadami yung case natin ngayon. CJ, pagkatapos ng dalawang linggong pagpapatupad nga ng 0.75 meter distance sa mga pasahero, ay muli itong papaiklin ng 0.5 meter at sa October 12 ay magiging 0.3 meter na lamang ito. Pero ayon sa LTFRB, sa kabila ng pag-iklin ng distansya sa loob ng mga PUV, ay kailangan pa rin sumunod sa iba't ibang mga safety protocols tulad ng pagsusot ng face mask at face shield. CJ. Maraming salamat, King Guevara.